One viewers, hello. Mega love shoutout. Nakakain lang po. Seven viewers, hello po. Kuya Makbal, present. Ate Marlene, Kabangangan, present ate. Jason, hi. Hello Ate Marlene, sabi ni Tokayong Jason. Shoutout po sa 13 viewers in the house. At sa 4 na nagtamsak. Jason. Hello po sa 13 viewers, silent viewers. At sa asawa ko at saka sa anak ko na nanonood, silent viewers natin. Laging present po yan. Kuya Ruel Molina, mega love shoutout po. Hello. Huh? Mi, kain ka na Mi. May ulam pa dyan Mi. Sige. Ina. Tapos na kami. Ina. Ano? 16 viewers. Jason hi, sabi ni Ate Marlene Kabangangan. Sige na, masarap yung ano, sabaw. Hello po. Salamat po sa pag-tune in niyo sa live ko. Busog pa ka? Di mamaya. Itong viewers. Hello po. Walang pasok. Webes. Full day, hindi pasok. Pag Webes pala, walang pasok sila. Jamela. Hello. Siguro po yung live ngayon, baka alam mo nang sayo, baka ano. Kantahan muna siguro. Kasi masakit yung katawan. Ate Bidang nga, masakit na raw yung tuhod. Tapos kakakain lang po. Masakit na po yung balakang ko. Oh, tapos yung ano po kasi tawag nito. Yung live talaga. Pag nag-live, bagong makakain kasi kasi yun nga. hikain na naman ako. Baka rin makapindik sila, siyempre sila sumasabay din sa amin. Pagkatapos ng trabaho kasi kain, tapos pagkatapos ng kain, live kasi dalawa yung magla-live. Sunod sa akin si Utol, si Pula. Bakbakan niyan. Siguro baka magkantahan. Mayura, Ate Bidang, sabi ni Ate Marlene Kabangangan. Ate Marlene! Ay, kumusta po Ate Marlene? Kapatid ni Kuya Noli. Ayan. Shout out Tilo. Kinabahan kami sa announcement ni Idol Jappers tungkol sa iyo. Ako nga rin, Tokayong Jason. Alam nyo yung ano kagabi, ay kahapon, pagkatapos ko nung live ko, hindi ako mapakali. Let's go, sabi ni Kuya Noli. Hindi ako mapakali. Tanong ako kay Kuya Noli, ganito ganyan. Tapos si Vince, nag-chat sa akin. Kuya Noli, kumusta po dun sa Dubai? Tapos nag-chat na rin ako. Grabe, hanggang gabi. Nagdami kong i-editin, lutang. Nag-i-edit ako, lutang. Tapos ang aga pang nag-update ni Idol. Grabe talaga. From New York, Kuya Noli Vlog. Kailan dyan sa New York, Kuya Noli? Kailan Anong kaya oras natin? na dyan? Kailan kaya natin yung mapipersonal yan, no? Oo. Kuya Noli Vlog na yan.
Ingat po kayo dyan sa New York. Yes. Baka naman, Nakawala sa New York. magpakulay ka naman dyan, Kuya Noli. Bali pa rin mo si Tito. Ate Jeannie, vlog. Yo, yo, yo. Jenny, yo, yo, yo. Kuya Noli, hello, sabi ni Ate Jeannie. Hello, Ate Tapos Jenny. yun, yung thumbnail pa ni Idol, tapos yung title, talagang pumasok agad sa utak, ito na yun. Yari na. Daming nag-abang dito. Gulat kami. May palipad pala. Yan, nasa New York. Hello, Kuya Jojo. Naku po, Kuya yan si Jojo. Kuya Noli pag nakita nyo, sabi niya. Kuya Jojo, hello po. Yung Kuya Noli, pumunta ka dito sa LA, sabi ni Kuya Jojo. Tapos yun na. Grabe, daming nakabang sila Kuya Puloy. Sabi ni Kuya Puloy sa akin, naku, sayang effort natin. Aga natin Pagod pa naman kaming magsasayaw. Aga natin gumising para may content ka na. Tapos pag nag-i-edit ako, kinukuha na ni Kuya Puloy yung GoPro ko para may content. Kuya Jojo, hello, sabi ni Ate Marlene. Kuya Renato Lumahan, hello po. Migal-migal po siya. Opo, Kuya Jojo, sabi ni Kuya Noli. Punta daw si Kuya Noli dyan sa LA, sabi ni Kuya Noli, Kuya Jojo. Hello, Marlene, sabi ni Kuya Jojo. Hello, Kuya Noli, sabi ni Kuya Jojo. Yun, Ate Jenny, thank you. Yun, Kuya, Hey, Ate Jenny. Kuya Thank Jojo, you so and much. Ate Jenny siguro, ganito lang muna yung ano namin, yung live ngayon kasi para makapahinga rin naman sila. Mga ano na, mga masakit na raw yung balakang nitong mga gurang. Mga gurang. Bebe, saan ka galing? At siyempre, salamat sa suporta nyo. Ganun. Daming nanginayang. Sayang daw. Iboy ka, inaanap. At yun, nakakataba ng puso at marami sa aking sumusuporta. Yung mga viewers at mga taga rito. Sari ka nag-iyak. Yun. Saring ka. At kay Kuya Noli. Grabe, nandun yung suporta talaga. Salamat Ate Jeannie, sabi natin ba, makagurang wagas Jeez. Thank you and Kuya Jojo and God bless, sabi ni Kuya Ruben Molina. Ano, wala kang ano? Wala kang load Wala kuya, di mo na ako makakunin. dyan sa kanya? Ayan. Doon ka na. Pakunik mo, kaya ano mo? Tungay na maliit. Huwag ka magkukunin. Pakunik mo. Pakunin mo nga kay ate. Cellphone. Hindi makukunik niya yan. Patayin mo yung isang ano, bate. Hindi, pag temporary pull din, ako temporary pull din na makakunik sa kanya. mo nga ako para maka... Yun. At nandito na sila. Ate Mayang. Kuya Ruel, hello. Wala man. Hello. Hi, Ate Bidang and Jamela, sabi ni Kuya Renato Lumahan. Kuya Renato, Oo. hello po. Kunik mo. Ate Nimpa, tumugsok, hello po. Mega love shoutout. Ako man po. Pati na lang ito. Si Tia marunong. Kuya Ruel, thank you and Kuya Jojo, God bless. Abot ba yan dito? Oo, kasi nandun, no? Hello Ruel, sabi ni Kuya Jojo. Hello po. Nempa hello, sabi ni Kuya Noli. Ate Catherine Duanson, hello po. Mega love shoutout po. Thank you po sa suporta nyo talaga. Thank you. Maraming salamat po sa pagsusuporta. Grabe, alos matulala ako kahapon. Kakahantay nung ano, result. At malupit si Japper. Malupit si Idol Japper na ano. Seryoso pa naman yung mukha. Na Idol. Hindi ka matawa. No? Seryoso no? Matawa si Idol. Alam mo totoo eh. Biglang bandang uli. Ayan, si paring Jason na pasok. Gatanan to everyone. Malupit. Talagang, ano talaga? Vlogger na vlogger talaga, vlogger. Malupit. ABC TV Vlog, hello po ate. Thank you Roel sa Kuya Jojo. babuyan ni Si Kuya Noli nasa Badet. ano? Saan yun? Hello po. Nasa US. Kuya Mm. Noli nasa US. Kumusta binyag ng mesa? Okay naman po yung pagbinyag ng mesa. Jason Panalo, sabi ni Kuya Noli. Nasa New York sa Nasa New York. Pinapunta nga ni Kuya Jojo sa LA. Ayaw mo.
Sabi ni Kuya Jojo. Una. Kaya si Kuya Noli magpapalipad ngayon kasi nasa New York. Anong oras na Kuya Noli dyan sa New York? Kuya Ron Molina, okay din naman ang kantahan. Alam ko naman na polio kahapon kaya kabado rin ako. Kaya nga po, Kuya. Inaantok ako sa inyo, walang sayaw. Ate Ginny, mga ano na, masakit na yung mga balakan ng Masakit na. mga gurang, Ate Ginny. Kurang. Kantahan siguro, 11:30 PM na sa New York. Ngayon sabi ni Kuya Jojo. 11 Hello po, a.m. kamusta? 11 PM, 11:30 PM. Pabaliktad dito. Baliktaran yan. Baliktad. Kasi alam ko yung oras niyan kasi diyan ako dati nakatira eh. Maganda yung buhay na yun sa probinsya namin. Yan ang probinsya ko. New York. Oh, Very good. diyan ako galing. Oh, Ligas yan ba? LA. Ligas yan ba? English nga dyan, isang English Galing ko sa LA. English naman. Landscape area. Paranaque. Hello, man. Hey! Yo! Yo, come on! Hey, what's up? Man, how much your age? How much your age? How much your age? Hello po, Timpawa, sabi ni How are you to find Kuya ni Mar. Kuya Nimar, hello po. Magandang tanghali pa rin, Jason. Kain tayo, sabi ni Ron Soro. Hello po. Kakain din po namin. Salamat po sa Dalan na lang daw po. Kuya Jojo, hello. God bless you. Always po, sabi ni ABC TV Vlog. Hello po pa. Pare, gwapo ka ba sa personal? Parang ano? Sula. Di pa magpakita. Hello, ka ABC daw Vlog, lagi sa, sabi ni sa Kadyo. vlog, hindi ka raw nakikita. At si Kuya Bobby nandyan, oh. Ate Kat, sabi ni Kuya Noli. Ano ang silent view nga? Ate Jenny Vlogs. So, Kuya Jojo na lang ang sumayaw habang nanonood. Parang, ikaw daw Kuya Jojo sasayaw. Sabi natin Jenny. Maganda po yan sa personal. Yun. Very beautiful. Very beautiful, sabi ni Ate Mayang, a.k.a. Maria Dolores. Beatriz. Ito po ang aking friends. Hello, friend. This is my good friend. Oh. Mine. Na kabado kagabi, tagal naman ni Japper mag-anak. Shout out, Ate Ami. Sabi, Kami ni si Kuya. yun, nanonood yun. Parehong kaliwa ang pako, sabi ni Kuya Jojo. Palitan natin kuya ng ano, kanan. Ate Maris, hello po everyone. Happy Maris. dance, kain po tayo. Ate Maris. Ate Maris. Kakatapos lang pong kumain namin. At kanina kumakain, hindi muna ako nag-live para Ay ano, kanta. ano yung bilo rin silang kumain. Lang load. Maria J. Hello po Ate Maria J. Hello paring Jason. Hello po. At salamat po sa sumubaybay nung live ni Idol na nag-abang. Di mo si Ax. Kasi akala ko talaga ano, yun talaga yung ano, promise, yun talaga, totoo. Yung akala ko talaga, kumbaga, ano na, tinanggap ko na nga eh. Birthday niya si Ako, Laika. okay lang kung ano yung ano ni Idol. Kasi wala tayong magagawa, nasa rules yun eh. Kung sakali man ka ako. Birthday din si Laika, Ate Laika. Kaso yun, nakaano pa rin. At awa ng Diyos. At hindi tayo nakikot. No, Ate Mayang, hello po. At Ate Bidang. Kuya Jojo, hello, sabi natin Maris. Magandang update. Maya-maya parang top 1 kaulit. Sana nga. Kuya Ruel. Bibi Jame, sabi ni Ate Maris. Hello, Mami Marie. Maria J, paano ko ma-message si Ami? Sabi ni Maria J. Si Ami. Sino po si Rina ng Mesa kagabi? Rina ng Mesa? Si Ate Bidang po yan. Present. Hello po. Maris, sabi ni Kuya Jojo. Kuya Noli, konting ingat sa live paring Jason. Kaya po, sabi ni Stephen, ano ba yun? Batian Sheila. Salamat po. Opo, kasi may ano kung baga mayroon na tayong ano
Siguro pag nagganon, diretso na lang. Nagpakakunik ka? Hindi na lang ako magre-relive. Tapos, ano na lang ng oras. Ate Marlene, hello po, sabi ni Ate Maris. Pakunik mo kaya ito may. May ibibigay ko sa kanya. May, ano ka, Facebook nung ano. Siguro po sa pag-uwi ko po. Pwede na ako. Ayan mo pala. Pag-uwi ko. Chris Pulo, hello Ate Maris, where you kaya Julius po. Ako po yun, Ate Maris. Yung cellphone ko yun, Ang galing sumayaw si Yes, Megan. Kuya Jojo. Thank you po, Opo. Kuya Jojo. Don Elias, pati ako kinabahan doon. Idol, kala ko. Kaya nga po, grabe. Yung mukha talaga ni ano, na idol. Tinitingnan ko yung mukha na idol eh. Ako yung uno, Oo. yung tamid. Yung tamil. Di nagbabago yung mukha na idol eh. Effort. Sayang effort. Sayang effort kasi nandun, ginawa natin yung lahat. Sinuot ko pa yung pambabae na yun. Nandyan pa nga, nakasabit. Para mapasaya din natin yung mga nagpapakulay. Tapos gano'n lang. Dahil sa signal na yun. Dahil sa signal na yun talagang ano, iniingatan nga natin yung pag-upload ng 20 minutes. Pababa, dapat pataas. Tapos yung pagla-live, tapos ganun lang tayo makikick out. Ay, ka nga Kuya Jojo. Hinahanap ka. Hello kaya Jojo. Gandang gabi dyan. Ate Mayang nasa work na po ata. Maraming salamat po sa ano, sa sumubaybay at sa siyempre sa suporta nyo. Top 3 pa naman. Opo, top 3. At yun, nag-aantay na lang tayo sa ano, third round kung ano yung pasabog ni Idol na pa-challenge na naman. At yun, kahit pasok na tayo sa revenue tapos yung viewer, ano yung views, kailangan pa rin natin ng bakbakan ng upload. At siyempre kasama ko kayo sa ano, sa laban na to. Sana panoorin niyo yung upload ko para kung ano man yung sabihin na Idol na ganito yung ano, magdadagdag na naman ng kung Salamat po. baka sabihin na 100 views, at least tayo naka ano na, naka may advance na tayo na views kasi baka How sweet naman. ay Naiibog kami. Ibig sila. di ba tulad ng dati na ano 10k ba yun? 10k yung una no? 10k tapos ginawa ni Idol na 60 tapos inano na lang tinalo na lang. O, kung sakali man magdagdag si Idol mayroon na akong pundo kaya dami kong naka-private kaya bagbag pa lang tayo ng ano ng upload para kung sakali kung ano yung panibagong challenge at least may ano na tayo may ipon na views. Oo nga, sweet po sila. Hello po. Naiinggit ako. Ang sweet naman ni Megan. Enjoy, sabi ni Kuya Jojo. Oo nga, sweet po siya. Thank you po, Kuya Jojo. Hello po, Kuya Rowan. Malamang 10k views sa next Kuya round or Maki, hello. $80. Yun, kaya nakaabang po talaga ako. Sa favor. Hello po, Ma'am Maurice, sabi ni Kuya Maki Gonzales. Yes, thank you po Kuya Jojo. Siyempre naman, Megan, hindi masaya kung wala ka. Nanay mo pan, hello po sa... Hello po. Kuya Renato, Kuya Lando. Lando, Pienka, sipagan lang. Sabi ni Kuya Maki, Kuya Lando. Kuya Mohan. Renato Lumahan. Kuya Renato Lumahan. Ang sweet naman nung mag-asawa. Yes. Hello Sir Maki. Wala pa classmate natin. Si Tol Julius. Kuya Julius. Claude Viva. wala pa. Hello po. Ate Jeannie, nakakapagod pala sumayaw. Tas wala mo lang manonood.
Ate Jeannie. Ay, marami. Itit viewers, hello. Mahirap mag-isa, sabi ni Ate Maris. Punta ka na dito, Ate Maris. Nay mo fan, sabi ni Kuya Ruel. Ate Bidang, Ay, sorry. babae po ako na Ate may... mo pan. Ano sabi? Ate Maris, mag-isa ka. Isama mo si Kuya Julius. Ano nga? Wala ang news si Tilo. At kahit late na ako, wala pa din si... Ate Maris, Si ay Sir nakakita Rene. na naman ni Dugo. Yo, Kuya Rini, shout out kay Kuya Rini. Nandyan po yun si Kuya Rini. Ay, Kuya Nandyan yun. Jojo. Sir Ruel Molina. Ang liso po, sabi ni Ate Maris, Ma'am mo fan. sama na Hello kayo po kay sa Julius. 903 million viewers. Mega love shoutout. Ma'am Maris, ang liso po. Kuya Rini nga, wala ka pa. Ano, walang kantahan? Wala pang nakakunik, Kuya. Wala tayo nakakonek. Kanta tayo. Buhay na. Kanta tayo. Wala pa si Absent yata si Kuya Julius. Busy pa po ata si Kuya Julius. Kuya Julius, we miss you. Buhay na yan, eh. Oh, Hinihintay yan ni Ate Maris. Kuya Julius. Kaso paus. Power on. Ano, miss you. Bluetooth mode. Kuya Rene! Hello po, Kuya Rene. Hello. Kuya Jessie. Bluetooth connected. Sino? Siksi pala ni Ate mo pan. Abi ko na pala Nanay mo siya. pan? Oo. Talaga po. Di ba sa ano yun, sa Bukana yan. Oo. Send po kayo sa Bicol. Nanay mo pan. So, kababayan pala natin yan. Bicolana. Magayon Nandito ako, ka. Kuya Jessie. Alam ko na, wag kang ano ko na dyan. Ate Maris, inaasar ka. Shine to the world is Oy, sana na si Miss Kinchin. Asa po eh? Tagabuhi. Tagabuhi ka pala. Updated na Ate Maris ah. Ay, ako po. Taga-didi ka pala. Taga-didi pala. Sino mo pa sa ano, buhi? No. Ano salita sa buhi? Taga Didi. You didi. No. Kuya, upin mo. Taga sayon ko no yan, sayon. No. Volume, mic. Yan. Hey. All right. As we're ready to rumble on the blue corner. Ayan na si Blue corner. Kantahan na. Let's get ready to rumble. Ay, Kuya Ime. Hello, Kuya Jojo. Ay, thank you, Ate Jenny. Thank you. Thank you, Ate Jenny. Thank you, Ate Jeannie. Nagpapula ka na naman. Nagpapula Maraming ka salamat na po, naman. Ate Jeannie. Kuya Jojo sa support. Hello, Kuya Jaime. Ate Maris, hello. Hello, Kuya Jojo. Ano ka matawag? Sa akin ba? Wala. Si Isa. Ano mo ata? Wala. Wala. Guli-guli mo lang yun. Hindi meron talaga. Ayun, yun. Santos, hello po. Sa akin, walang umami sa inyo. Bisa. Ayos, hello, Ate Jenny. Miguel shoutout. Basa. Joy to the world, the world is loading. Ba't wala tayo? Wala pa signal. Loading na naman. Kuya. Buti na lang, nag-load talaga ako. Ni Kuya Jace. Buti na lang, nag-load ako. Hello, Kuya Rene Castillo. Shoutout kay Kuya Rene. Bago na kumaig na, nag-level up talaga. Improve na tayo, dapat naka-microphone na. Para talagang, hi! Let's get ready to rumble. Tagal na kasi yung microphone na yan. Si Kuya Rene, hello po, Kuya Rene. Ayan, thank you so much. Miguel shoutout. Christmas na kami sa bahay ni Kinchin. May Christmas tree ka na. Wala pa po akong Christmas Sabi tree. ni Kuya Jojo. Wala ko po. Hindi ba po random yung Christmas sa bahay ko? Pakunik na ako.
Di nga yun. Cellphone mo kaya. Ginawa ko na rin. Hindi na ko yung nakakasal yung wifi. Dupula. Hello po, Ricky Max TV official. Ayan, 106 viewers. O, thank you sa 106 viewers. Wala. Ano lang gamitan mo? Wala akong signal. May signal mo ako. Mag-stop daw. Ito na, ito na. Wala pang signal, mahirap mag-live. Baka makita. Ay, di na yan. May ano yun. May ano yan. Ayaw ko nang matulad ka ako. Hirap kaya mag-isip. Lahat ano? Oo. Abang-abang kabado. Mahirap mag-isip. Hello, check, check. Hello? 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 Hirap kaya magsayaw-sayaw. Hello, hello, check. Sabi mo nakakabag-babag. Oh, nakakapagpabagabag. Shoutout po kay nakakapagpabagabag. Thank you. At kay Kuya Juggernaut. Thank you po sa papilsa. Papilsa sa amin kagabi. Hello, Salamat po. Gabriel. At kay Kuya Ruel Holiano. Salamat po sa papilsa kagabi. Kuya Ruel. Joy to the world. Ayan, okay. Hello po. Kuya Ruel, ho. Saglit lang po kasi nagka-problema sa ano. Hindi po to white. Sound system. Sound Violet system. po, violet. Violet po to, Kuya Rowel. Ano na si Kuya Ruel? Nandiyan. Yung Kuya Ruel, Holiano. Juliana and Rowel Molina. Oo. Shoutout po sa inyo. Ikaw, Aja. Ingat kayo. Bye-bye. Wala talaga. No fun things less. Hello. Laling mo pa. Ako na daw mag-watch siya. Di ka na Huwag mag-YouTube. bawal yan i-panood yun kasi account ko yan. Mag-ano ka, mag-hotspot ka na lang. Ang sweet po ng mag-asawa. Naiinggit si Ate Mayaw. Ano kaya kung nakit out talaga ako? Ano yung pakiramdam mo? Ano po, sayang ang effort talaga. Tamo? Put kami, kuya. Okay, Bobby? Sayang ang pinagpawidan. Sayang pinagpawisan. Naingay yung ano. Sorry for the ano? Sorry for Oo. Ano wala? Technical error. Nag-tweet ko yung Jojo. Ano? Bakit nga ba Bakit nga ba mahal kita? JJ Delano. Magayro kaya. Sige, sige. Bakit nga? Itry natin. Saglitan muna ka, Jojo, kasi may technical problem. Ba't ganito kasi yung cellphone niya, kuya? Is lang muna tayo sa ganitong cellphone na ano. I-refresh mo na yung Karak-karak. I-refresh mo na yung YouTube. Yun may nagpapabatis na. Oh, ba't ito? Yan o si ano. Roron. Ay! Rong Zoro. Yung anak niya kung sa Beatriz. Hello po kay Rorono Wazoro. Hello, Chin Chin. Gandang tanghal. Pabati naman ng anak kong si... Hello po, Dalawa na request, no? anak ni Kuya Rorono. Hello po, Kuya Eman. Hello, Kuya Eman and Kuya Rolly May. Hi. Kuya Rolly. Ilang minutes na tayo? Kuya Noli. Bakit? Ba't hindi nag-appear yung notification mo dito, Kuya? Wala. Pataas! Oh, nandiyan. Dami na nga pala. Ba't tinubos yan? Wala. Yan na nga lang. Ate Yali. Ate Yoli, kung ba nga? Bluetooth disconnected. Beauty.
Ba't Ano yung... hindi nakita yung ilang minuto na doon? Nakita. Doon lang yung isa, tapos kay Kuya Jojo, yun. Bakit na? Bakit niya pa makita? Oh. By Kuya Jojo. And, 29 minutes pa lang po, no? Sabi ni Kuya Jojo. Si Kuya Ruel. Bluetooth connected. Ano bang ano? Sana yung cellphone ko, be. Wow! Kunin mo. Ay, edi talaga ulaan. Pinunan sa ula. Matatapos na di ula. Hello po! Ayan, hello po! Yeli Enriquez, hello! Kay Kuya Maki Gonzalez. Ayan, hello po. Mainit. Helicopter mahina. Oh, let's go na po. Sabi ni Kuya Noli. Let's go! Kuya Noli, saan ka na kuya? Sa New York po na siya. Wow! Ang init naman sa New York. 10 a.m. and 10 p.m. from Hello. October 6 to Hello the po! Ate Keisha. Tara po Kuya Jojo yung request niyo. Hey! Try natin ito kung kaya kasi pause pa. Kuya Jaime, hello po. Check. Kapag ako'y nagmahal sa iba at wala nang iba pa, kaya alay bubuhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Walang ikot. Low. Tumingin ka man sa iba, wawalang kibon lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, taak ng luha ko'y iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Tapos ako! Si Chinchin na lang po magtapos. Ito pa rin Tapos ako ako. nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba. Tapos Basta tayo. nabaliw ako sa'yo. Doon, Chin, sa mga Kailan ako Ate Lilibig. magdidiin Jabox, kung si bakit Chinchin nga lang ba Apo, mahal kita? Ate Yoli, hello po. Sino? Tapos ako. Oras lang naman naisip ko, Oras. Eh, yan po. Sige, Ate Bilang. Balikan lang tayo ah. Kailanman ako Hello po. buong buhay palikuran ka. Hi! Di naghahagan ng anumang kapalit. Kuya Jaime, hello. MS at Chinchin, sabi ni Jaime. Tumingin ka man sa iba, Don Elias, ay lang po na kumulit. pagwawalang ibo na lang itong puso Ate Bine, ko. oo lang na. Walang sumbat na maririnig. Patak ng luha ko, niwang saksi. Ikaw na!
mag-skits dyan sa barracks. Abangan nyo po at mga busy po kasi nag-aaral. Kahit na may Ang galing siya, mahal go, go. na iba, Kaya bigyan po tayo po tayo sa Amelia Maris. hanggang kailan ako magtiis? O bakit Music video. mahal kita? Music video po, music video. Bakit nga ba kuya pula? Kita, let's go! Audition tayo! Sagot! Patawaran ka naman ang Ay! Pero hindi ko po nag-Sharon. Shala. Music video. Yan dapat ganyan po lang ang ganda. Isa ni Cueva. Support. Hala pa, liliyan. Hey! Sabi niya, Lelibet sa Monte. Support. Maya and Eric Team Kasangga. Sana'y di tayo magbago. Hey! Team song! Team song! Kailanman, Hey! nasaan man, ito ang pag-aaral Hey! ko. Makuha mo pa Hey! kaya Oh! ako'y Ano ginaling nyo? sabi. Kinikis ko eh, Bobby. Team song. Hanggang pagtanda natin. Hey! Nagtatanong Hey! lang sa'yo. Idol! Ate Pinang! Hey! Ibigin mo. Hey! Andiyan ka to! Kung mabuti Hey! na ang buhok niya. Hey! Nanay mo pa ang po. Hey! Pagdating ng araw, Ikaw kung mag-music video kayo, matiyan, taas ng views nyo. Pag mag-music video daw, taas na ng views, sabi ni sabay Isa Ani Cueva. tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Kinikilig si Kuya Bobby. Nakalipas ay Go, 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 babalik Mika. Yan ang dapat natin. awitin mo si Bobby. Marami sa naman ito. Ipapaalala ko sa'yo ang nakal... Siyan mo, Ate Bidang, sabi ni Ate Ginny. Ate Jenny! Kiss daw, kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss! Yeah! Kahit maputi na ang Ayos, sorry ka. buhok niya. Hey! Yay! Palipat na kayo dyan! Iba ka talaga, Ate Bidang. Ang sweet, sabi ni Kuya Renato. Hello po, Ate Lilibet. Ang nakalipas Parang Jason, ay pabati naman ng babalik asawa ko. Christina. Ipapaalala ko sa'yo Christina Medrano. ang Hello po sa kay Ate Christina Medrano. Shoutout po. Kuya James. Good afternoon din po sa mga kahit James. maputi Kuya James ko. na ang buhok niya. Hey, TV Official, support me. Remix TV Official. Kaya pala gusto niya na sabi natin bidang kantahan. Yun pala kasi may pasabog. Kaya pala nag-request Next na. song request po kayo. Next song. Ayan. Sino po ang Yung doon kakanta? lang daw, yung doon lang. Saan? Doon lang. Dito Doon, lang? doon Dito. lang. Dito nga. Oh. Hello po, sir. Sir James Q. Okay, so nag-request po ng doon lang. Kakanta po ako with Thank music you po. video. Ay, salamat.
Okay. Hindi komportable Doon kumain lang. ng maluwagang pustiso, Sino but solid nag-request? and Ate adhesive Maya. para sa long-lasting, strong kapit at Ate all-day Marcia long Nigira, comfort with Ate quality Pidang adhesives, Lalo, triple action Puputi benefits Bok na ni i-enjoy Bobby. Shout out kay JQ. Kuya JQ. Chin, ikaw naman Love you. kanta. Shoutout kay Kuya Nolis, sabi ni Kuya James Q. Okay. Kasoki! Hello po. Si Alim Med Striker may tali ano sa pag-acting. Dapat yan ng content. Sure ako Mag-acting po kami ni tataas views. Tapos ko ang aking Alberto, kay Alberto, hello po. Ate Pidang. Bira Banat, sabi ni Kuya Alberto. mayroon na akong dangal. Si Kuya Bobby naman ang kakanta para kaya. Nakiharap sa'yo. Si Kuya Bobby naman ang kakanta. Nagtatawag si mama mo. At yun po, may nagtawag po sa ano, hinot, connecting problem. hinot na panawagan. Kiss sabay hug galing Taga barangay Pinis ko na po yun. Aling Bidang, sabi ni Mamaya pag Kuya Rolly, Sulpera may hi. na buot mag-agong ki Kuya Eddie Boy Vlog, hello po. Sinda kakasanon Kuya sa Jaime Q, hello po. James Q, hello po. Disyembre 8 sa parokya kan sa tuyang Baluaan. Dikit Idol, bagong subscriber Idol. Vlogger ako. Supportan mi personaheng ini sa lahat ng nasa sakupan ni Idol Jabber Sniper at Canoli Official. Yun, hello po. Thank you po. Thank you. Yabang sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Ay, Yaman na katanyagan na sa akin ay walang kakisigan ko ay buka na isang sumpa. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may magagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng Kuya Jojo, hello, sabi ni Ate. doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawan buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahagkan tuwi na doon lang. Kundi dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral na nagbibigay Subukan niya raw kasi di niya raw alam yung tono. sa awitin kong ito. Walang madarama mga pangarap ko, Sisgan! Ay! walang mga ngamba. Mahirap sisgan. Baos. Tunay kaya ko Si Ate Bidang kakanta ng sisgan. lahat. Si Ate Bidang po yung kakanta ng sisgan. Tunay kaya ko Pero Renato Lumano po. Chris Colori Gaspi. Hindi niya alam. tunay kaya kong ipagbawal Si Renato, buhos alam mo. ng ulan. Sisgan Niete. Kuya Bobby. Always smile. Marco Sison. Hanggang pila, doon lang. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong itapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita 44 minutes, malapit na tayo mag-out. Bilis ng oras. 45 na. doon lang. Shoutout sa lahat. Bilis ng oras, malapit na tayo mag-out. Sa panaginip lang kita Maraming salamat po sa pumasok sa aking live. tuwina. Thank you po sa suporta. Doon At malapit na tayong mag-out. Thank you po sa pakulay. 175 Ate Jenny, shoutout po. Para makakahabol tayo. Yun! Thank you po Ate Jenny. Thank you po sa suporta. Yung ano, request ni Kajojo. Forever Young ba yun? Forever Young. Thank you po, Ate Jenny.
Ate Gigi Añete. Ate Catherine Guanson, request Kuya Bobby, kanta na. Sunod po si Kuya Bobby. Yung malapit na tayo mag-out, Ate Maricelo po. Kisa, Anyi, Kuya Bobby, kanta ka na naman. Ha? Gising-gising na mga TikTok shop. Yan, nag-load ako para, hindi pa. Ate Ginny, sabi ni Kasugi. Ano tong Ate, inilibit sa monte. Team ka sa... Forever young, I wanna be forever young. Heaven can wait, we're only watching the Thank you. hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna be the trouble now? Let us die and let us forever. Ikaw na kanta, Ate Maris. 46 minutes, malapit na. You are welcome. Aaron. Can you imagine when I was a one? Kuya Daniel Bisara, Kuya Jojo, salamat talaga. Praising our leaders, being at the new, and the bills of faith and Forever young, I wanna be forever. Ilang Kuya Jojo? Kuya Ayman, sige po. Do you really wanna be forever? Hello, Danilo, sabi Kuya Jojo. Forever. Kuya Juggernaut, shout out. Young, I wanna be forever young. Hey! Do you really want to live forever? Forever, forever young. Dito. Nanay mo po ang tulong. Yan ang ganda ng kanta. Chin, go. and the diamonds and forever. So many adventures. Pag 59 po out na tayo. 59 o 58. So many dreams in the blue. Centillion, Teliana, Batal, hello, kumusta kayo lahat dyan? Lalo ka na Chinchin, sabi ni Centilliana. Do you really want to live forever, forever, and ever? Ate Chini, sana na po ako sa iyo sa pakit I ko. want to be forever young. Do you really want to live forever, Ayan po, marami sa... Ayan! forever? Salamat po! Salamat, thank you! Camilo, Swalo. Thank you po sa ano. Salamat sa pagulay po. Salamat po. Thank you. 49 minutes tayo, 49 minutes. Thank you po sa nagpakulay. Thank you po. From Leo. Chumalong. Thank you. Ate Giselle Nyeti, Kuya Bobby, Yan, thank you so much Karanayan mo po si sa Ate. lahat ng viewers, sponsors, and supporters. thank you po sa inyo. Hello po, Kuya Jojo. Kuya James Go, thank you po sa pagpasok. 49 minutes na po tayo, 49 minutes. Antok na ako. May kami kanta? Ate Marciani, Gira, thank you. Salamat po. Salamat po talaga. Ah, thank you so much po. Yan. And Rico three, Ilagan, number hello. 6. Bobby Villanueva official. Sino ka kanta? Kuya Bobby Official. Kuya Bobby Official yung kakanta. Hello, Sister. Magiging access ito natin. Hindi ko makikisistikan. Bibi. Yung pa kasi lang. Pwede mo kasi Kuya Bobby, kanta. Ito na po. Kakanta na po si Kuya Bobby. Pwede mo sila. Ah!
yan pala si ano? GC Anit. Okay po, okay po. Sa'yo lang, Kuya GC. hindi magbabago ang isip ko. Hey! Tunay ang pagtingin, Hey! sana'y gayon kay gilid. Hey! Kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, Kinikilig si Ate Pidang. ito'y aking matibig. Maghirap man o maghirapin, bakas na Lakas naman ang mag-asawa. pa ako. Salamat po. Nanay mo pa. Paunawaan, Lasing na lasing. pag-ibig Go, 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 go. na Kinikilig na kinikilig. dinalay ko sa iyong tupa. Ah! Pagkatapos ngayon, nangangamba Salamat po sa inyo. sa'yo gilid. 52 minutes. Malapit na. Kalimang ikaw ay may Kaya mo yan alamit, sabi ni Nanay mo pa. mahal. Hey! At kung sakali mang tuluyan ang mawalay ang pag-ibig Namiss daw ni Kuya Renato. sa piling ko, Wala bro, umayos ka sabi ni Kuya James Q. nakalimang magdusa, ito'y aking matibig. Hey, Kuya Bobby. Ano maghirapin, baka sakali mahal. 53 minutes, malapit na po tayo mag-out. Kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan ng mawala Kampay, alamit, kampay. Sabi ni Nanay mo pa, kampay. sa piling ko, Kampay daw, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matibig. nalasing na to, Big Sam. Hirap man ang maghirapin, baka sakaling mahal mo pa ako. Thank you. Kiss, kiss. Hey! Hey! Wala ba kayong mga kamay dyan? 54, malapit na tayo. Out na tayo. Malapit na. Salamat po sa sa suporta nyo. Nalasing. Kanino to? Yung sisken mo, tipi lang. Thank you. Ayan. Kailangan kasi damdamin yung kanta, yung lyrics. Bobby. Haplos nga mo. Pumanta nga ako ng isa. Habang baga tayo mag-out. Bago tayo mag-out. Malapit na tayo mag-out. Ako maraw ko. Ano para sino? Yun, kanta muna tapos out na tayo. Kanya haplos, kala ko. Sa kanya. Salamat po. Hello. Salamat po sa lahat na pumasok at siyempre sa nagpagulay. Thank you po sa inyo lahat. Hanggang kailan Ayan, diba si Kalayas? Kalayas TV. maghihintay ang puso ko nang huli lang sa'yo.
ang buhay ko. Sa bawat pintig ng puso ay alay lamang sa iyo. Tingnan mo yung oras. 56. Okay, 56. Ano yan? Kakabay na yan. Pwede na yan, sir. Pwede na yan. Mamaya, tapusin natin to. Eh, aabot ka pa kayo sa No, walang signal. wala yung signal patingin. Wala. Kayas, TV. Matawas mo, Mayas. Tama. Diyan na pala. Out na siguro si Kalayas. Sa school. Yun. Go, Jason. Sabi ni puso ay alay lamang sa iyo. 5 minutes pa man. 5 minutes, 5 minutes. 4 minutes, oh. Lapit na. Balungkot na si Ate Maris. Malungkot sa Ate Maris. Wala si Daddy. Wala si Tol Julius, ah. Baka busy si Tol. Kuya Rico. Tatrabaho. Dami ba ang mga... Hello. Baka makahapon. Yun, 57. Malapit na. Out na tayo maya-maya na. Ayan, salamat sa mga Ayun po ang muli. Thank you. Thank you po sa lahat na sumuporta. At yung sumubaybay kagabi. Kasi muntikan na tayo. Salamat po sa lahat. Thank you, thank you, thank you. At siyempre sa nagpakulay, sa lahat na nagpapakulay, thank you po. Sino? Music Buds. Shoutout po. Kalayas TV, hindi ko mag-shoutout. Kuya Giselle Ngete, hello po. Easy Vlog, hello. Kuya Jojo, Ate Jenny, shoutout po sa inyo lahat. Thank you. 57. Basta't sa akin ika'y huwag nang mawawalay. Sabihin mo sa akin kailan mali ang pag-ibig. Kailangan bang saktan pa aking mga damdamin? Yakapin mo ako, uhagkan mo ako muli. Kang bibitin. Out na tayo! Yan po! Maraming salamat! Oh! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye. I love you! Pasok tayo, sir. Thank you! Pasok po kayo sa live ni Utol. Thank you. Thank you kay Jojo! Thank you! Nanay mo po, thank you po! Thank you! Ate Maris! Bye! Kuya James Dio! Bye! Eric Elegan! Bye-bye! Kuya JK. Kalayas TV yan dyan, ha? Ate Maris! Bye-bye po! Ate Marisha. Baka maano tayo?